Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga OFW dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, tutunghayan natin o panuorin po natin ang video kung saan si VP Inday kasama si BBM during PMA graduation. Kaya pala guys, yung mukha ni VP Inday, inis na inis kasi may ginagawa na naman si BBM na parang bata. Kaya ayun, inis si Inday. Alright, bago natin bigyan ng opinion, reaction, panoorin muna natin ang video. Okay. Intro muna tayo guys. 1, 2, 3. So, tama yan. Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduation, hindi para sa akin yun. It's their happiest day. So nagsama kami. Kasama kami, katayo kami doon. And mayroong isang graduate na alam niyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana siguro pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sa amin yung graduate, Mr. President, can I have your watch as a graduation gift? And narinig ko, katabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, hindi niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. What did you say this time? Siyempre bata, hindi niya alam ba saan yung pinulit ng bata. Louder this time. Mr. President, can I have your watch as a graduation gift? Nasagot niya. Why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako dun kasi may gamot ako. Gusto ko kamdalin yung ulo niya ba? I realized toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero
I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagine myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito. In one of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. I-lip read niyo yung sinasabi niya. Why? Naku naman, BBM. Na naman. Bakit ganun? Sana man lang binigay mo yun. Pero pag may value yun sa'yo, pwede mo naman sabihan yun na kunin ko yung number mo, bilihan na lang kita as a gift, diba? Kung tunay po kayong nagmamahal sa kapwa sa bayan at may sinseridad po kayo, gagawin niyo po ang tama. Alam niyo po kung ano ang tama. Pero anong nangyari? Pinaulit mo pa talaga? Tapos, hindi mo man lang binigay din. Kaya nga diba, parang ang naiinis si Inday sa'yo. Para kanyang gustong balatan. Kahit naman ako, yun din ang magagawa ko. In my imagination, wala na. Najutay-jutay ka na. Diba? Ang sakit lang isipin na hindi mo man lang napagbigyan yung batang yun. In the future, siya yung magtatanggol sa bayan natin. Isa siya sa magbubuwis ng buhay. Diba? Sana man lang napagbigyan mo siya ng hiling. Hiling niya na magkaroon siya ng relo na galing sa presidente. Diba? Siguro, yung batang yun, nakikita niya din dati na si Pangulong Rodrigo Duterte nagbigay ng relo sa isang estudyante din. Kaya sinubukan niya. Pero, yun nga ang nangyari. Sorry siya. Maling tao ang na-approach niya. Parang bata. May pa-smile-smile pa. Naku ba naman, baby? Ano ko ba naman? Please. Mayos ka naman, baby. Alam mo, parang ako yung nalulungkot sa ginagawa mo doon sa bata. Sa estudyanteng yun. Ay, grabe. Sa dami ng kayamanan mo. Grabe, ang yaman-yaman mo na. Pero, hindi mo pa yan magawa? Hindi mo maibigay? As a gift? O di kaya pwede mo siyang bilihan ng bago as a gift? Diba? Kung tunay kang may pagmamahal sa kapwa, sa taong bayan, lalo na dyan sa mga future natin na mga bayani. Diba? Grabe, mga kababayan. Makikita mo talaga kung sino yung tunay na may malasakit, kung sino yung may sinseridad, sino yung tunay na nagmamahal sa bayan, sa bansang Pilipinas, sa taong bayan, sa mga men in uniform, sa mga kadete, sa lahat. Diba? Kitang-kita. Yung si Pangulong Duterte, oo, palamura. Pero pusong mamon. Tatay version. Diba makikita mo sa kanya na wala siyang gustong gawin, kundi magtrabaho para sa bayan, para sa taong bayan.
Pero itong si Bibi, sus, pareho kami ni Inday, Bibi Sara. Sarap. Ay, iwan. Sarap-sarap talaga. Tulungan ko na lang si Inday Sara. Ay, alright. Yan lang po mga kababayan ang reaction, ang opinion ko sa video ito. Sobrang naiinis talaga ako kay BBM. Anyway, alam niyo ba kung bakit ako nag-iingay? Yun nga, lagi kong sinasabi, di ba? Dahil, alam niyo, yung mga vlogger, may mga vlogger na nagsasabi na yung iba ay bayad na. Yun ang sabi nila. Yung iba naman, wala, siguro, takot, or Pero wala naman talaga tayong dapat ikatakot, di ba? Ano ba namang mali natin? Gumawa lang tayo ng opinion. Baka nagbabaka sakali na baka mauntog yung utak, mauntog yung ulo. Gumawa ng tama. Di ba? Sana lang, assuming lang kayo. Alright. Yan lang po. Daghang salamat. Maraming salamat sa panonood. At sana suportahan niyo po ang munti kong channel. Please, paki-like, subscribe, share, and hit the notification bell para updated kayo sa bago kong video. Dalaygon ang Diyos. Bye-bye!